Sige, narito ang isang maikling kwento sa Tagalog tungkol kay Labubo pero may twist na parang pangbatang pantasya. Ang lihim ni Labubo sa gubat ng mga halakhak. Sa isang malayong gubat na tinatawag na gubat ng mga halakhak, may isang nilalang na kakaiba ang itsura, si Labubo. Maliit siya, may matulis na tenga, matulis na ngipin, at malalaking mata na laging nagmamasid sa paligid. Akala ng lahat na siya ay halimaw. Ngunit ang totoo, isa siyang bantay ng kaligayahan. Isang araw, may batang babae na naligaw sa gubat. Ang pangalan niya ay Luna. Umiiyak siya dahil hindi niya na alam kung saan ang daan pauwi. Habang naglalakad si Labubo sa kanyang lihim na daanan, narinig niya ang iyak ni Luna. Agad siyang lumapit pero nagtago muna sa likod ng punong may mga bulaklak na parang umiilaw. Wow! Ayoko na dito. Mama, hikbi ni Luna. Lumabas si Labubo at nagsalita. Bakit ka umiiyak? Tanong niya. Gulat na gulat si Luna. Halimaw. Huwag mo akong kainin. Umiling si Labubo. Hindi ako halimaw. Ako si Labubo, tagabantay ng ngiti. Hindi ako kumakain ng bata, lalo na yung mababait. Unti-unting nawala ang takot ni Luna. Sa halip, napangiti siya. Talaga, tutulungan mo ako. Ngumiti si Labubo ng malapad, kita ang matutulis niyang ngipin. Oo, pero kailangan mong sumagot sa tanong ko, anong bagay ang kahit binibigyan mo ng marami, hindi na uubos. Nag-isip si Luna. Pagmamahal. Yes, sigaw ni Labubo. Tama ka, dahil ang pagmamahal at kasiyahan, yan ang sekreto ng gubat na ito. At sa isang iglap, lumiwanag ang paligid. Lumitaw ang mga paru-parong makukulay, at bumukas ang lihim na daan palabas ng gubat. Hinawakan ni Labubo ang kamay ni Luna. Tara, ihahatid kita pa uwi. Nang makauwi na si Luna, kinuwento niya sa kanyang nanay ang tungkol sa maliit na nilalang na hindi pala halimaw, kundi isang bantay ng kaligayahan. Mula noon, gabi-gabi, pinapanaginipan ni Luna ang gubat ng mga halakhak, at ang kanyang bagong kaibigan, si Labubo. Gusto mo ba ng karugtong nito? Kung oo, mag-like ka lang, at magiging okay na.